Good morning, Eji-san. Sa paanan ng Mount Fuji, matatagpuan ang Asagiri Kogen, ang nangungunang pagawaan ng gatas sa Japan. Nagsimula sa isang malawak na burol, nagtanim ng iba't ibang puno, gumawa ng mga patubig, at noong October 1, 1970, unti-unting nabuo ang Makainoranch. Ang makapigil hiningang ganda ng Mount Fuji, ang sariwang hangin, ang malinis na tubig, at 100% ganda ng kalikasan ang malakas na panghatak ng makainoranch sa turista man o lokal. Sa modernong buhay ngayon, ipapaalala sa atin ng makainoranch ang simpleng buhay noon. Ang simpleng buhay na kasama ang kalikasan. Ang ngiti ay simbolo ng kaligayahan. Yan ang hangarin ng nagtatag ng Makainoranch. Hinahayaan ng management nito ang mga manggagawa na mag-isip at malayang kumilos kung paano mapapasaya ang mga customer nito. At kapag napasaya ang customer, syempre, mas masaya ang management. Maraming pwedeng gawin sa Makainoranch. Pero dahil hindi sapat ang isang araw para magawa namin yon, pumili lang kami ng ilan sa mga gusto namin gawin. Tulad ng nakahawak na ba kayo ng dudu ng cow? Nakakatuwa at masarap ma-experience.
頑張れ。頑張れ。ケイト。はい。ありがとうございました。袋もね、横に。はい、ありがとうございます。
と横に口を開けておいてください。その中にこれから卵の殻とするように少し溶かしてあります。はい、高層じゃないのでゆっくりで大丈夫ですよ。よし入れられた。よし。あ、こうだ。もっと真ん中。よーし。ちょっと難しいかこれは分離させた。これは分離させた。できた？